mga men, nandito na tayo sa dating Kuya Jay Hamstery, no? So sa mga bagong nakapanood nitong video ko, no, dito ko dati nilagay yung mga hamsters ko, no? So yung pader na yan, kabilaan, diyan nakalagay yung rack ng mga hamsters natin, no? So, ngayon, yan, naging bodega na lang din namin siya, no? Lagay ng mga bagay-bagay para hindi masyadong masikip dun sa kabilang bahay, no? So sa susunod, ibababa namin dito yung ano, ibang gamit doon para etong mga nakuha nga natin na hamsters galing sa ano, hindi ko siya masasabing export breeder na siya talaga mismo. Kumbaga, meron siyang materyales galing sa mga nag-export ng hamster, no? So disclaimer lang, hindi talaga siya solid na puro yung binibreed niya pang export. Nagkaroon siya ng materyales. Tapos, sinubukan niyang mag-breed and nakakapagpasabay na rin siyang mag-export. So, parang ganun na rin yun. So, ayun nga mga men, eto na yun. Ayan. Ayan yung ilan doon sa mga nakuha nating hamsters. Actually, eto pa. Ayan. Yung mga makikita niyong hamsters na ipapakita ko sa inyo ngayon dito is very uncommon sa usual na nakikita niyong mga hamsters natin dun sa kabilang hamstery, no? Kasi nga ito, galing sa ibang may-ari at ibang linyada to, mga men. Sa linya na to, pwede kang makapag-produce ng pang-export. So, ito sila, mga men, papakita ko sa inyo. Men, una sa listahan ng mga export quality nating hamsters na nakuha is eto nga, etong TBH tricolor na Rex, mga men, no? So kung titingnan nyo mabuti, yung pattern niya is very uncommon sa mga usual tricolor na meron tayo. Kasama to sa mga nakuha ko. Nung nakita ko to nung una, akala ko DS trico, pero nung pinagmasdan ko, trico lang pala siya. So ito mga men ay female. Natuwa ako nung nakita ko to kasi nga 'di ba mahilig ako sa tricolor. Tapos TBH pa to, solid na TBH at ang maganda diyan, Rex pa. Ayan, tingnan niyo whisker niya, kulot na kulot. Kaya nakatuwa na may nasamang ganto sa quit sale na nakita ko. So itong next naman natin mga men ay magkapatid na TBH Dove. Pero hindi sila Rex, pareha silang non-Rex. Pero sa tin, mga men. So, ang nakikita ko sa mga nag-e-export usually, ang mga ipinapadali nila is mga, it's either choco, tort, o kaya trico, and yung mga high mute pa, pero mga TBH, tsaka mga Rex usually, no? Kasi maganda tingnan, kahit ako nagagandahan din ako dun. So, ayun yung madalas ko nakikita. So, eto, siguro, for ano to, for project na to, kasi yung size nila may konti na lang for ano na, for breeding na, no? So eto mga men, panibagong magkapatid na naman ulit, no, na TBH Tort Dove, mga men. So kung mapapansin nyo, meron siyang spotting na dilaw sa katawan niya, tapos yung mata niya is parang red eye ata to. Yan, kaya siya tinawag na Tort Dove, mga men. So eto magkapatid sa tin, pero hindi sila Rex. Ganda talaga ng TBH mga men, no? Tapos yung high mute nyo TBH pa. Ang ganda tingnan. Kaya yung mga taga ibang bansa, nagagandaan sa mga napuproduce ng mga malulupit na breeder natin dito sa Pilipinas. Nagagawa pang mag-export, di ba? Itong next naman mga men ay parehas din ng kanina, yung Tort Dove. Pero ito, breeder age na mga men. So, pasensya na kayo sa mga manok namin maingay. No? So, ito, breeder age na, tapos Rex pa siya.
And mas maganda yung pattern niya ngayon kasi mas visible yung pagkadilaw niya. Diba? Kung mapapansin nyo, ang ganda ng body build. Ganda ng katawan niya. So, ready na to for breeding. And at the same time, sa tin din pala to mga min. So, mostly sa mga nakukuha natin sa tin. Tapos tingnan nyo yung uso niya. Pango. Hindi yung matulis. Kasi pansin ko sa ibang hamster, yung mga common, yung tulis yung uso. Pero itong mga to, hindi. Mga pango. Ganda niya, no? Pati yung balahibo niya sa katawan, kulot-kulot. Yan, namastig. So, ito naman mga men, hindi ko lang alam kung magkapatid to, no? Pero, ito ay Tort Blue, mga men. Ayun, no? Tort Blue yan. Na Rex. At satin pa siya, mga men. Yan. Tapos yung isa, hindi ko sure kung ano to. Kung DS to, ah. Hindi ko sure kung TBH to. Ay, sure ako na TBH to, pero hindi ako sure kung DS siya. Kung DS daw. No, kasi minimal yung pattern niya na puti. Meron siya sa chan, meron dito, no? Tapos etong isa. Yan, ayun, no. Yan yung dilaw niya sa katawan. Ito yung Rex, ito yung dito Rex. Hindi pa sila ready for breeding, maliliit pa to. Kailangan pa natin pagulangin ng kaunti, kaunting buwan pa. So, ito naman mga men ay RD Blue o yung recessive dapple na kulay blue mga men. So, ayan. Dati marami rin tayong blue dito, pero unti-unting nawala. Tapos ngayon, babalik na naman. So, ang gagawin ko dito, hindi ko papakalatin yung ID ng blue o yung genes ng blue dun sa hamster natin kasi sasakit ulo natin dun. No? Mahirap na dumami yung blue tapos nagsusupply tayo sa pet shop. Diba? So, eto, dito ko lang siya paiikutin sa mga nakuha nating hamsters nga galing sa Quetzal, mga men. So, eto naman mga men, mga magkakapatid naman to. No? So, ang nanay nila ay DS. Dominant spot, parang kagaya nito. Pero nakapag-produce ng isang tort na blue. Ngayon, tingnan nyo yung pattern, ang ganda. Biyak yung sa mukha niya, sa right side dilaw, sa left side blue. Ayan, tapos ayun yung mga anak, ay mga kapatid niya. May itim, may DS, no? Ayan, isa parang dagaw. So, ang ganda na ito, mga ano. Ayan, kung sinong may trip dyan bumili, ayan, message niya ako dyan sa Kuya J Hamster FB page. Ayan, available yan. Mga ano pa lang to, one and a half month. Ayan. Ganda ng pattern yan, mga man. Ayan. Yun, no? Yun, no? Available yan, mga man. So, eto naman, mga men, mga magkakapatid naman to. No? So, ang nanay nila ay DS. Dominant spot, parang kagaya nito. Pero, nakapag-produce ng isang tort na blue. Ngayon, tingnan nyo yung pattern, ang ganda. Biyak yung sa mukha niya, sa right side dilaw, sa left side blue. Ayan, tapos ayun yung mga anak, ay mga kapatid niya. May itim, may DS, no? Ayan, isa parang daga. So, ang ganda na ito, mga ano. Ayan, kung sinong may trip dyan bumili, ayan, message niya ako dyan sa Kuya J Hamster FB page. Ayan, available yan. Mga ano pa lang to, one and a half month. Ayan, ganda ng pattern yan, mga ano. Available yan, mga men. So, ayun, mga men, no? So, nandito na tayo sa bahay at kanina nga, hindi na ako nakapag-outro doon sa kabilang hamstery kasi nga, itong cellphone ko nalobat ka agad, tapos hindi ko agad siya na-charge. No? Kaya, gabi na rin, hindi na ako nakabalik doon. So, dito na lang tayo mag-outro, mga men. So, ayun nga, yung mga pinakita ko sa inyong hamsters, ay masasabi ko, ayun yung mga solid
na mutation na nakuha natin sa quid cell mga. So, actually marami pa 'yon eh, pero yung iba kasi mga normal colors na lang kagaya ng agouti, mga banded, no? So marami solid black. Solid black kasi siguro nagpa-project ng blue yung pinagkuhaan natin kasi may ilan ding mga blue kagaya nga nang naipakita ko sa inyo kanina yung RD blue at saka yung torque blue, no? Solid yun mga men, no? So, nakuha ko pala yun, actually hindi sa akin pero yung ginamit sa airpod ko, no? So nakuha namin yun sa halagang 6,000 pesos lang mga men, kasama na yung may rack yun eh, may stante tapos may rack, no? Yung stante na para sa mga daga, no? Australian rat, etc. So, kasama yun sa 6,000. Actually, sulit na sulit kasi yung bin, ang dami. Parang nasa 50 plus yata yun. Tapos may mga, ano pa, mga rat bin. Yung mga bin naman sa setup. Setup na kung gusto mag-alaga ng daga. Yun. Kasama na yun sa 6,000. Tapos, meron ka ng linyada o meron pa tayong nakuhang linya na magaganda na pwede nga nating i-breed para makapag-produce ng somehow, no, export ano, export quality na soon. Hindi natin alam kung makapag-export din tayo. Kaya nga mga men, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe na nakakapanood ng video na to, click mo na yung subscribe button dyan men. And yung bell notification sa tabi nun para, ano? Para lagi kayong updated sa mga hamster videos. Wala pang bye. Hi lang, hi. Hi. Para lagi kayong updated sa mga hamster videos na i-upload ko. So hanggang dito na lang muna mga men. Maraming salamat sa pagsama at kita-kita tayo sa next video. Maraming salamat mga men. Let